yan. Ayan. Mas taas o, ipababa yung taas o. Dito sa taas. Ayun ba sa taas, Bibi? Tayo ka, Bibi. Tayo ka, Bibi. Para magsusuka ito. Meron pa yan, doon pa sa taas mo. Dumating kami dito, may ilan na lang yan, men, no? 4 na lang, tapos bigla nagdami na naman. Ito yung anak niya, yung 2. Yun, yung may batik-batik yan, anak na yan, saka yun, anak din yun. Meron sa taas. Dagit siguro nila sa taas, may. Hindi hiyang magbaba eh. Hindi. Anak din yan, may. Anak yan. Bata pa. Andun sa taas, na may mangga. Kita ko kanina yung isa. Okay na, dami na yan. Ayan na pala. Ayan, siyang. Lalaki, baby, oh, malaki. May gitna lalaki din yan. Ayan, 3 sa harapan mo, puro lalaki yan. Ayan, yung mga gray. Puti, babae yan, baby. Ay, hindi, lalaki din natin yung puti. Pag ginawa kami, magtakap yan. Ayan, mga anak ko, mga maliliit. Ito, bagong anak pala to. Dito, maliit. Baby, kailangan cellphone mo, baby. Tabo ka lang. So ayan, dami na sila. Ayan, mga kalapate. So, balik alindog program, no? Yun. Takbo-takbo na ulit. So yan.